may channel. May nabili akong car OBD2. Ito siya eh. Nabili ko siya sa halagang 2,900 sa Top Up Pangasinan. Medyo natagalan nga lang kasi wala silang stock eh. Subukan natin kunin naman. Dito yung inside the box. Dito yung mismo unit. The OBD 2 gauge itself. And then ito ata yung anti-slip. Pinapatong yung gauge. Yung double-sided tape para hindi mag-slip sakaling mabilis man kayo or biglang preno. And manuals. Merong nasa English language. Kala ko kasi yung una Thai siya eh. Galing Thailand kasi itong product na to. Tapos ito, may manual din pala siya in Thai language. Yan, maintindihan eh. And the third one is ito yung mga nasa gauge. Kung makikita nyo, bawat abbreviations may explanation. Naka-indicate naman dyan para at least sa mga first time owner na katulad ko, hindi aanga-anga. Ayan siya. Siguro bukas ko na i-install kasi medyo nagabihan na. Hindi ko na rin makita kasi yung mga wirings dun eh. Pero madali lang install to. Kayang-kayang DIY. Maganda siya. Yung body niya plastic. Tapos pwede pa lang i-adjust yung gauge na kumbaga maganda sa angle niya. Saka up to the box may siya screen protector. Kita nyo naman. So guys, abang na lang sa part 2 na video ko for installation.